dreaming wide awake. This is the life I make. I don't need a holiday to make me feel this way. Listen up, take a chance, you can sing, you can dance, you can live like there's no tomorrow. Give it time and you'll find there's a rule, there's a rhyme, move along and the rest will follow. Next, kaunti na lang to, mga 80 na lang to. It's girly. Let's watch It's Girly. Hi, I'm Girly Carol Ubertosis, turning 25, registered PT, and a vlogger in the making. Ito yung mom and dad ko. Kahit minsan, pasaway ako. Love na love nila ako. Dito kami ngayon sa Bindoy, at dito ako pinanganak. At sila naman ang kaligayahan ko sa lugar na to. Naman ang aking content ay anything under the sun. From this to this, as long as I'm having fun. At hindi lang pagiging vlogger ang pangarap ko, kundi maging isang successful voice actor. Demo, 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 demo. Mabuhay and welcome to Philippine Airlines. At yun! And that's my 1 minute video. See you! Ano ba yung ano real name ni It's ano It's Girly. Yeah, anyway, It's Girly. Medyo nabitin lang ako. Parang meron pa akong hinahanap na kwento dun sa kanyang story. Some parts parang meron pa akong hinahanap. But anyway, it's good naman na introduce yung kanyang family, yung kanyang mother, yung kanyang mga kasiyahan. Sinasabi niya, "One more thing." I know na style mo yung ginagalaw mo yung camera din. Yeah, that's one style. Pero ano lang, para sa lahat lang na gustong gumawa ng ganun, don't overuse it. Don't overuse it. If you will, ano, Casey, sinasabi niya yan na huwag masyado magalaw yung ating camera. You can do some parang siguro some parts na ini-inject mo ng ano yun. But then kasi pag madalas na nagagamit, nahihilo yung ating viewers. No? So again, ang sinasabi ko lang, pwedeng gamitin yan but don't overuse it. So, dami yung location. Dami yung location, yes. Anong, ano kaya yun? Pumunta talaga sila sa iba-ibang yung hinahanap ni Derek kanina, ganun din yung feeling ko. Parang, I want to know more pa about girly. Ganun. Para makakonek ako. Makarelate ako. Parang ganun. Gusto kasi natin maramdaman ng viewers na, pinapapasok natin sila sa mundo natin. Pinaalam natin who we are. Not to the extent naman na talaga yung mga personal things. Not all, not the personal things naman. Pero parang somehow na in just 1 minute, parang, yun pala si Girly. Yan pala siya, di ba? Yan pala yung buhay niya. At nakilala mo na siya agad in just 1 minute. Diba? Yung something like that. Medyo nabitin lang ako. Siguro may mga na-miss lang tayong parts. Pero overall, yeah, it's good. Maganda yung execution natin. Ganda ng cinematography. Yeah, cinematography. And of course, maganda yung bahay. Ganda din niya. Okay, moving on. Yes. Very photogenic si Girly. Yeah, photogenic. Kapitan K. Kapitan K. Hi sa inyo mga kapatid. Andito ako si Kenneth, ang inyong kapitan. Ihanda akong aking sarili para sa panibagong kaalaman na naman na ibabahagi ko sa inyo. Unang-una, ihanda ko ang aking sarili sa pagharap sa panibagong bukas, sa panibagong araw, at sa mga panibagong bagay na aking ibabahagi sa inyo. Inuumpisahan ko yun sa paghahanda sa aking sarili, sa panibagong mga bagay na aking ibabahagi sa inyo para makapagbigay ako ng magandang kaalaman na kailangan ko muna ayusin ang aking sarili. Isa lang akong simpleng estudyante, ang naghahangad na sana balang araw ay sumikat din.
At patuloy kong inaabot ang aking pangarap sa paggawa ng mga video na dapat kong matutunan katulad ng bibigay ng bagong kaalaman, pagbibigay ng payo, or pagsama sa aking buhay. Kaya suportahan at samahan mo ako. So ayun guys, kung gusto mo sumama sa YouTube adventure ko, may matutunan about sa YouTube, magkakit ka ng tips ko para mo mapapalago yung channel mo. At kung gusto mo pong may malamang ibang bagay, sumama ka na sa aking channel. And this is your Kapitan, see you on my next vlog. Okay, si Kapitan. Kapitan K. Kala ko hindi na siya magsasalita. Well, before my comment, maybe Kapitan K is telling about YouTube channel niya. Ano yung ginagawa niya? Nagtuturo siya. So, this time, ang sinasabi niya, nagising siya, ano naman yung ibabahagi niya, naghahanda siya para magbahagi na naman ng kanyang kaalaman na ibabahagi sa atin. Yun yung gusto niya sabihin. But then, sabi nga natin, ito po kasing ginawa natin na video. Yung sinabi natin na gagawin natin na 1-minute video based dun sa Nas Daily Style is more about us. Mm-hmm. Sino ba tayo? Again, ano, sasabihin natin, o sasabihin ko sa inyo, gagamitin po kasi itong intro na ito doon sa pag-i-introduce sa atin doon sa ating reality show. Diba? Sasabihin ng host, halimbawa, let me introduce to you, Kapitan K. Let's know more about Kapitan K. Mm-hmm. So, ang i-explain ng ating manunood is, sino ba si Kapitan K? Diba? Yung kanina, ang na-introduce is more of the channel. What he blogs about. Yeah, ano ba yung ginagawa niya sa channel? Which is good naman, ano? Okay naman yun. Kasi that's his focus. Ano ba yung mga tinuturo niya? Pero yun nga, ang nakulangan tayo doon, sino ba talaga si Kapitan K? Mm-hmm. Diba? Ano, saan ang galing? Nabanggit niya bang real name ni Kapitan K? Nabanggit niya Kenneth, ba? Yes. Kenneth, oh. So, si Kenneth, sino ba? Saan ba siya? Saan ba siya nanggaling? Saan ba siya nag-aral? Ano ba ang tinapos niya? Diba? Ano ba yung mga hobbies niya? Ano yung mga pinagkakaabalahan niya? Diba? At ano ba yung, yes, yung pagbablog, nasabi niya, ano yung binablog niya? Sige, yeah, we would like to know more about yung background ni Kapitan K. Before naging kapitan siya. Kapitan ba siya ng barko? Kapitan Barbel! Captain Barbel yun! Captain Barbel. Yeah. So, yung sino yung hero behind that? Yeah. Sino yung tao behind that hero? Ganda na na, Kapitan K. Yeah, yung background, yes. Tama yun. Yun ang ibig ko sabihin eh. Yung ano yung pinanggalingan niya. Anong story niya? Ano ba yung story niya? That's the background. Yeah. Bakit siya naging kapitan? Yes. Bakit ba siya naging kapitan? Ba't napili tinawa? Niya? Ba't napili niya yung pangalan niya yung Kapitan K? Yes. Diba? Yun so, yung bitin. Yeah. Okay. So, moving on. Wala na bide. Nico Mart Martin. Okay. Let's watch Nico Mart Martin. Pero pinanganak po ako sa Pangasinan City kung saan marami kayo makikita ang magandang tanawin kagaya ng Bulinaw, 100 Islands at marami pang iba. At speaking of sa magandang tanawin, mahilig din po ako ang gumala at tumingin ng magandang tanawin na nilikha ng Diyos. At mahilig din po ako tumingin ng magandang houses and buildings dahil pangarap ko din po maging malupit na architect. At ngayon po ay estudyante pa lang po ako. Kakatapos ko lang po ng senior high school sa FEU Alabang. At ngayon ay pa-college na po ako. Ano nga ba ang mga hilig gawin ni Nico Martin? Maglaro ng mga kahit anong sports. Mahilig din tumugtog ng mga instrument. Piano, yun yung una ko natutunan. Pero ang pinakagusto ko talagang tinutugtog ay gitara. Yes, gitara po. Alam naman natin na yun ang pinakamahirap na instruments. Pero ang sabi nga nila, pag may syaga, may nilaga. Rabbit! At ito nga po pala ang alaga namin na si Elizabeth. At yun po, meron pa po kami isang rabbit sa taas. At yun lang guys para sa ating first challenge. See you in the next challenge. Peace! Yeah, Nico Mark. green screen. green screen, you know? Green screen, yeah. Takey guy, yeah, diba? Diba, may mga effects, sumasabog, everything. Yeah. That's good. So, hindi siya na problema dun sa kanyang background. Iba-iba yung background. Kahit hindi siya lumipad ng lugar, basta ginamitan niya ng green screen, okay na, diba? And the way,
he vlogs. It's good. It's good, eh, di ba? Yung pacing niya, di ba? Kaya niya yung mabilis eh, di ba? Mabilis pero naiintindihan. Yes. Telling her story na... Kasi dami niyang gusto sabihin eh. Yeah, pero nasabi niya in just 1 minute and it's good. Tama ba? Lumampas ba siya? Ah, tama. That's 1 minute ah. Pero ang dami niya nasabi. Di ba? Nice. Oh, that's nice. Ano mo, yun lang, meron ako isang napansin, medyo babaan lang natin ng konti yung ano, background music. Minsan nasasapawan yung sound, yung voice natin. Kailangan kasi clear, crisp yung voice na naiintindihan talaga ng ating audience, ating viewers, para mas makarelate sila doon sa gusto natin sabihin. Okay? So basically, good. It's good. Konting editing. Editing. Anong gusto ng editing? Meron yung... Ano yung editing? Transition. Medyo pa minsan nagdoble-doble. Yeah. Pero ano na yun? Masyado akong technical. Yeah, medyo technical. Sabi nga natin, hindi muna natin tinitingnan mabuti dito yung mga images, quality of images. Kasi we understand eh. Hindi naman tayo gumamit ng high-tech camera dito, di ba? Eh, meron mang ibang gumamit pero magiging unfair tayo doon sa mga walang ganun, diba? So kaya hindi natin masyadong... Pero very creative yung kanyang pag-present. Yeah. So, yung ang dami kong natutunan tungkol sa kanya. Mahilig pala siya sa rabbit. Yeah. So, moving on. Ako na ulit ang ano ah, pipik ah. It's me, Kate. So, let's watch Kate. Hi guys, it's me, Jonaline Argarin. AKA it's me, Kate. I'm 20 years old, nakatira ako sa Sena City at dito din ako pinanganak. Lima kaming magkakapatid. Ay mag-aanim na kami kasi mga nganak na yung mama ko. And it's a baby girl. Ako nga pala yung pinakapanganay sa amin. Pangalawa yung kapatid kong lalaki, si Jonathan. And pang-tatlo yung kapatid ko na babae, si Jenny Ergarin. And pang-apat yung kapatid kong lalaki, si Jason. And pang-lima, si Queenie. Ang pang-bunso namin ay si Jane Allison. Jane Allison ang papangalan sa kanya. Nag-aaral ako sa CSTC. Grade 12 na ako ngayong pasukan. Tapos na yun. Nandito na. Okay. Ano rin? It's me, Kate. Kate. Hi, Kate. Nanood kung nanood ka man. Okay. Nasabi na rin natin ito last. Hindi ko lang matanda kung sino yun. Parang iisa yung background. Iisa yung lugar kung saan natin binitawan yung spills natin. Kung titignan natin yung instruction po natin doon sa ating first challenge na it's really Nas Daily ang ginagaya natin. So yung style ni Nas Daily, yung pagbibitaw niya ng spills niya sa iba-ibang location niya ginagawa. Ha? Yung isa, ginamitan ng green screen, so hindi siya ng problema. Pero siguro si Kate, baka manaw may ibang lugar tayong pwede magamit doon sa inyong house. Medyo pwede nyo ikot lang ng konti yung camera or even yung mag-side lang kayo ng konting ganyan habang nagsasalita. Mag-side ulit na ganyan. Diba? Oh, something like that. Di ba? So, naiiba, hindi lang yung isa. Another thing, I'm not sure kung meron kang script na ginawa na beforehand and pinractice mo yung iyong sasabihin. Correct me if I'm wrong kasi during your pag-deliver mo ng spills mo o yung script mo, kung meron kang script, parang nag-iisip ka nung susunod na sasabihin mo during that time, diba? So kami, sa lahat ito, para sa lahat ng vloggers, ano, kung hindi pa tayo ganun ka sanay, kung yung style natin hindi pa talaga natin na-develop, hanggat maaari meron talaga tayong script na talaga na pag-aralan natin mabuti kung paano natin siya bibitawan, diba? Ano ba yung best way para ibigay ito, i-deliver itong speech na ito, itong script na ito, 'di ba? Na hindi mahahalata na nag-iisip ako during that time, 'di ba? Yeah, kasi once na structure mo na 'yung sasabihin mo, 'di ba? Ma-apportion mo siya kung ito tungkol sa sarili ko, ito tungkol sa
sa mga ginagawa ko. Makukover mo lahat. Dapat hindi ako mag-take time ng so much on some things na pwede ko namang i-cut na. So, another na lang yung topic ko sana, no? So, make use of your 1 minute. Napaka-importante po talaga ng pagpaplano. Again, ano? Ito, sorry, ulit-ulitin ko po ito. Kailangan po natin talaga i-plano. Kung sanay na tayo na talagang impromptu, you can speak, you can talk about something, kahit na anong mga bagay na alam nyo na, no problem with that. Pero if you're a beginner, we encourage you, sana, kumuha tayo ng script, pag-aralan natin mabuti, at ano yung best way to deliver it. Pag-aralan po natin. Okay? Tapos share something na talagang, uy, ano, kakaiba yun sa kanya. Something that may merong ganun ba? Merong aha. Aha, may aha. Oy, aha, yes, oh, ganda na, di ba? Bago 'yun ha, yung ganun na dating. Oh, pakinggan ko pa nga, alamin ko pa nga, yung ganun. So, make something hindi naman siya fiction, di ba? Pero baka meron ka diyang natatanging talento na pwedeng i-share. Alam niyo po the reason why ito yung naisip o binigay naming first challenge sa inyo. Number one, of course, gagamitin natin ito sa show to introduce you as one of the qualifiers. Pero isa rin sa reason, kasi for us, ano, since story nyo yan, alam na alam nyo yan. For sure, alam na alam nyo yan. Siguro, ang iisipin nyo na lang, kailan ko ba sasabihin, ano yung sasabihin ko sa part na to, ano ba yung dapat kong ibahagi sa kanila na mas magiging interesado sila. Yun na lang yung pagpaplanuhan nyo eh. Pero, since that's your story, for sure, alam na alam nyo na yan. For sure, alam na alam. Okay? So, move on na tayo. Anong sino ang next na ano natin? Ikaw na mag-pick? Riz Marjan! Yes! Okay, let's watch Riz Marjan. Hi! Ako nga pala si Riz Marjan. At ito ang kwento ko. Ako ay mula sa isang simpleng pamilya. Ito si Mama. Ito si Papa. Ito ang kapatid ko. At syempre, ako. Lumaki ako sa isang simpleng pamumuhay. Batang lansangan, naging piggery boy, graduate ng electronics engineering, at ngayon, eto, unemployed. Pero gayunpaman, walang rason para malungkot. Sabi nga ni Buddha, what you think, you become. What you feel, you attract. What you imagine, you create. So let's be positive, sit back, and enjoy the ride. Nope, paman, pasyon ko na talaga akong umarte at mag-project sa harap ng camera. But back then, I don't have the tools to do so. Pero nung dumating yung araw na meron na ako mga kagamitan, hindi na ako nag-atubili pa. Vlog dito, vlog doon, content dito, content doon, nag-champion sa isang vlogging competition, na-invite sa malalakihang pagtitipon, nakasalamuha mga idolo, at syempre, nakapagpasayan ng mga tao. At yan, ang isang minuto ko. Ikaw, anong kwento mo? Nice! Good, di ba? Oh. Ang dami niyang nasabi in just 1 minute. Makikita niyo habang pinanonood niyo yung ano ni Riz Marjan, ni video niya. Alam niyo na alam niya yung sinasabi niya. Eh, ikwento niya yan eh, 'di ba? And paano niya in-structure? Paano niya sasabihin part by part, 'di ba? Na makakasabay ka doon sa kwento niya. Diba? With all the B-rolls. At isa pa, no? Ang maganda, kung titignan mo, kung pakikinggan mo, habang sinasabi niya yung mga bagay, hindi nagbabago eh. Nakaharap man siya sa camera, nagbo-voice over man siya, the same. Yung tono niya, the same. Yung way of expressing or yung pag-deliver niya nung kanyang lines parehas. Parang as if na hindi siya umaalis, hindi siya, hindi siya nagbo-voice over sa ibang lugar. Parang nandun lang siya talaga, kasama sinabi niya lahat. Rin. Kasama mo pa rin siya. Kasama mo pa rin. Yes. Iba ramdam na sa rin yun. Sa isang minuto kasama mo siya. Well, sik-sik talaga, sik-sik. Lig-lig nice talaga, maramdam mo talaga. Nice, nice work, Rizmar. Yeah, That can be said. Ako naman, technical na naman. Technical. Lighting. Huwag na muna. Kasi magiging ano tayo, pero unfair lang, tayo. Pero yun lang, paminsan kailangan natin ng lighting, konti, yun lalo na nag-vlog siya. Medyo siguro konting light pa para mas nakita yung i-share natin yan sa yung mas malalim na pag-ano natin. Diba? Pero of course, we don't expect na you will deliver that agad ngayon. Of course, there are some na kabisado na yan. For sure, alam nyo na yan.
camera angling, the composition, the lighting. May mga ganun eh. Pero, but of course, magiging unfair tayo kung if we will expect that sa lahat ng mga qualifiers natin. Kasi hindi naman yun ang pinanggalingan ng criteria, o hindi naman yun isas, hindi nga natin ginawang criteria yun na para i-pick natin na ito, pwede ito, hindi eh. Diba? Kasi kung magpipick tayo na ganun, parang medyo kakaunti talaga yung makukuha natin. Okay, so moving on. Performance, very good. Yeah, storytelling. Ako naman mag-bubulit ngayon. Background wow factor, yeah, sa umpisa pa lang. Yes, really. Sa umpisa pa lang, uy, makikinig na ako sa'yo. Teacher Clark. Oh. Teacher Clark. Okay, let's watch Teacher Clark. Hi, ako po si Clark at ito ang aking kwento. Ako tubong Cebuano. 2012, napadpad po ako dito sa Laguna dahil gusto ko pong maging seminarista. Nag-aral po ako ng AB Philosophy sa seminaryo. 2015, pinashare po ang aking kurso from philosophy na naging education. Kaya kumuha po ako ng Bachelor of Science in Secondary Education, major in English. Sa tatlong taon at kalahating pakipagsapularan sa paaralan yun sa koleyo ng pampubliko, nakasalamuha ko po ang iba't ibang mga estudyante. 2019, nag-graduate po ako ng aking kurso. At ngayon, ako po ay nagtuturo sa Liceo de Bay na kung saan ito ay Catholic school dito sa Bae, Laguna. Isa sa mga gusto kong gawin ay ang paggawa ng film. Hindi lamang yun, kundi ako rin ay nag-aaral na maging isang photography gamit ang aking cellphone. Minsan, matagal ako natutulog kasi laging nakatutok sa cellphone. Minsan naman, pinagkakatuwaan ko ang aking sarili sa pamagitan ng pag-self-portrait photography. Kaya yun ang aking kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At yun ang aking kwento. Medyo nag-overtime si Teacher Clark. Yeah, and now I know kung bakit Teacher Clark ang pangalan niya, because he is a teacher. Yeah. But my first comment, or hindi, sabihin na lang natin, napansin ko lang. Mukhang hindi natin nakitang nagsalita in front of camera si Teacher Clark. Style ba niya yon? Naging style niya kaya? Or I mean, yeah, we're expecting, di ba? Kung titignan natin si Nas Daily na pinagbabasihan natin ng ginagawa natin ngayon, style niya. Mm-hmm. Nag-i-start siya, di ba? Nagkasalita siya, tapos nagkakaroon ng konting voiceover, nagkasalita siya ulit in the middle, tapos hanggang end, makikita na natin siya. Well, yun ang isa na pansin ko. Bakit kaya hindi nagsalita si Teacher Clark? Mm-hmm. Sana nagsalita siya. Yeah. Lalo sa umpisa, parang, very important, no? Talagang makatch mo agad yung attention. Yung personal communication mo with your audience, by kasi vlog naman to, diba? We're doing a vlog, so expected usually natin na hi there, ganyan. Yeah. And then ang pinagbasihan din natin si Nash Daily. I think in yung mga hindi naging clear yata na or hindi nakuha. I'm giving Teacher Clark the benefit of the doubt. Maaring style niya yon, no? Maaring style niya yon. Pero ganun pa man, kung style man niya yon, kung babalikan natin siyempre yung instruction, siyempre si Nas Daily nga yung ating pinagbabasihan. So, ang una nakita natin, di ba, parang upuan, tapos umupo siya, di ba? Tapos bila parang nag-inintroduce, parang in-expect ko magsasalita na siya, di ba? Pero parang all throughout pala, voice over lang, di ba? Anyway, siguro yun lang. Siguro, maybe Teacher Clark might consider yung coming up with his own way of vlogging. In terms of story, maganda yung story ni Teacher Clark. Yeah. Yes. Yeah. Maganda yung story niya. Yes. Mm-hmm. Yun lang, kung nabigyan ng pansin yung nagkwento siya, nagsalita siya. Kasi yung pag nagsasalita kasi in front of camera, personal yan eh. Diba? Yung personal yan na gusto mo kausapin. Diba? Yung makaka-relate sa'yo, uy, kinakausap niya ako, yung nanonood, di ba? Uy, nakausap niya ako. Diba? Parang yung pakiramdam na parang nasarap mo lang. Mm-hmm.
yung kausap mo. Pero alam mo naman, tinape naman yun, record naman yun. Mm-hmm. Diba? Something like that. Relation eh, yung relationship mo. So I think ganun yun. Pag magpakilala ka sa isang tao, mm-hmm. you're mm-hmm. building a relationship. Yes. You're opening something that about yourself, mm-hmm. ganun, mm-hmm. and you're building confidence or trust or rapport. Yeah. Rapport, yeah. diba? Ganun. So kailangan, maramdaman yun. Nung yung new viewers. But anyway, moving on. Yes, oh, maganda, yung, maganda, maganda yung story ni ano. Ay, ako yung nahulog pa. Sheena Bacolod. Sheena Bacolod. Okay. Hey guys, I'm Sheena and I'm here to tell you all about me. I was born and raised in Taguig City where we have a small Venice, floating restaurants, and of course, PGC. Been to a science school and an NCAA university. I've now been working for almost 2 years. And just March of last year, I began my vlogging journey. Starting a YouTube life is frustrating. It's really difficult to get people to watch you, and even when they do, they don't subscribe. But that's the thing about the internet. It can teach you a lot of things, including how to improve. Every day, I watch different vloggers, how they edit their videos, how they speak, what content they create, and here I am now, having photo shoots, having guestings, getting PR packages, endorsing salons, and having my very own fan club. They taught me one thing. The beginning may be the hardest part, but if you don't stop, you'll get there. That's 1 minute. Hope you see my next video. Okay. That's Sheena Bacolod. Yeah, it's good. It's good. Yun lang. Again, one no. Again, ulit. No, baka hindi lang na pick up ni Sheena yun. Kasi Nas Daily ang pinagbabasihan natin. So, si Nas Daily, iba-iba talaga yung ginagamit niyang location, di ba? Pumipili siya ng different location kung saan niya binibitawan ang kanyang mga spills. So, medyo yun yung hinahanap ko sana kung saan dilipat ng ibang lugar si Sheena, di ba? Pero basically, ang ganda ng kwento niya. Mm. Di ba? And meron yung, din siyang mga parang reenactment ng mga B-rolls. Yeah. Maganda actually yung presentation. Actually, kung hindi mo nga papansinin, hindi mo mapapansin na hindi pala siya ng iba ng pwesto. But then, syempre, very keen tayo doon kasi part of the challenge yan yeah. na kailangan gayahin talaga si Nas. Kaya napansin natin yon. Di ba? Pero basically, ang ganda, no? Pati yung paggamit, yung mga B-rolls na ginamit niya, very ano siya, resourceful, di ba? Ang dami niyang nakuha. And then, yung pacing din ng editing niya, I like. Yeah. Oh, kakaiba rin yung style niya, no? She has. Maganda din yung in-impart niya na story. Yun lang, medyo yun lang ako lang. And I like yung, ano, no? Yung way ng vlogging. Naka-develop na siya nung ano niya. Hindi ko lang yung style of vlogging. Actually, paminsan meron na na-develop na style. Pero paminsan, tingnan mo rin kung akma sa personality mo. Meron din kasi paminsan eh, na bawa, okay, meron na siyang style. Pero baka pwede pang ganito. Yeah. Something like that. Yeah. Sorry, no? Pre-preempt na namin kasi yung mga susunod na gagawin. But then, isa yan kasi sa tututukan natin next time. Ano? Pero again, siguro ngayon pa lang, pag-isipan nyo na yan, no? Sabi ko nga eh, gawa lang ng ano, simple script, kahit intro lang ng inyong vlog o whatever, kung paano nyo i-intro. Gawa lang script, ilang sentences. Tapos gawin mo different kinds ng approach. Different kinds of attack. Tapos, panoorin mo. I mean, i-record mo yon, no? Tapos, panoorin mo, ano ba yung bagay sa akin? Uy, mayroong nag-message sa akin. Oh, ano? Hindi ko makalimutan sa akin yes. niya. Yes, oo. Nagpapasalamat siya dahil hindi daw siya talaga gumagawa ng ganitong klaseng video. Kasi kalokohan ginagawa niya. Pero nung na-discover niya na ganito, kaya niya palang gumawa ng ganito. Actually, maganda yung video niya eh. Yeah. yung video niya. Yeah. Kaya sabi niya, parang gusto kong gumawa ng marami pang ganito. Yes. hindi po namin sinasabi na yung ginagawa niya na ngayon is hindi maganda. Parang, wag po natin isipin ganun. Go on, gusto niya ipagpatuloy yung ginagawa niya. Pero, nag-i-introduce po tayo ngayon ng bagong way na pwede niyo i-consider na gawin niyo. Subukan nyo, baka naman dito pwede kayong makagawa ng mas magagandang content, di ba? O baka mas maka-attract kayo ng mas maraming subscriber through this, di ba? Pero go on, ipagpatuloy nyo pa rin kung ano yung ginagawa nyo ngayon. No stopping.
Diba? Mm-hmm. Pero kung makita nyo ito, na it will add up dun sa inyo, uy, teka, makakagawa pala ako ng bagong content. Make use of this style. Mm-hmm. Mga ginagawa. Hindi lang yung kay Nas Daily, no? Kundi, develop your own style, pero yung way of telling the story, mm-hmm. Diba? Yung storytelling, pag-aralan nyo kung mabuti. Okay? Meron lang akong gustong sabihin. Actually, yes? Ang tinuturo natin sa kanila is buksan nila yung kanilang isipan, ano, mm-hmm. na you can explore, uh-huh. be creative. Yan yung ano natin, very point natin dito for this exercise. Eh. Mm-hmm. Hindi lang kay Nash Daily, but explore, learn, yan. Kumbaga, yung creativity mo, dun kasi gumagana yan eh, pag china-challenge ka. Mm-hmm. And then you will discover more about vlogging by doing it. Let's move on. Anong next natin? Ako napipick ngayon. Ha? Ako napipick. Sino ang ating... Ah! Sir H. Plorer! Let's yes. watch Sir H. Plorer! Hello! I'm Sir Hendrix Vidi Batula. I'm Sir H. Plorer and welcome to my 1 minute journey! Gurong vlogger? Yes, I am! Pero para mapakita ko sa mga estudyante ko na ako, kahit siguro ay pwede maging vlogger is and there's nothing possible if we dream. I love plants. So every morning, Sir H. Explorer is watering the plants. And I have lots of pets. Kung pagod ka sa maghapon, nandyan sila para samahan kayo. Hindi ba? I'm working as a public school teacher in one of the largest schools in Calabarzon. Lemmy Pants Elementary School. But then, it's GCQ mga ka-joiners, kaya work at home muna tayo. In my spare time, I used to watch Netflix and surfing in the internet. Narbanting, vlogging. This is Sir Explorer and this is my 1 minute journey. Nice. Yeah, nice. Amazing. Explorer. Ano ba yung ano ni name talaga? Hendrix. Yeah, good. Kung titignan natin ha, yung meron na siyang na-develop na ano way, yung style niya in vlogging. Although sinundan niya pa rin yung style ni Nas Daily, pero makikita natin ano, and meron pa siyang mga alalay. Effort, thank yeah. you for the effort. Oh, at first para akala ko, sabi ko, hindi yata magbabago yung ano ha, yung location ni nagbago na, di ba? Lumipat pa rin siya, di ba? So sinunod niya pa rin. And I like the storytelling niya. Yeah, very engaging. Hmm. Very engaging yung performance niya. Hmm. Very creative and then may wow factor. Yeah. Wow. Yeah. At sa umpisa pa lang talagang talagang mapapawaw. Pa talagang hanggang huli, 'di ba? Talagang susundan mo siya. 'Yun ang importante. Diba? Good work. Good work. Yeah. And next, Sir Explorer. Okay? Moving on. Gwyneth. Gwyneth Reyes. Hello and welcome. This is Gwyneth in 1 minute. I am Gwyneth Ashley Reyes, 15-year-old from Quezon City. What I do? As you can see on that video, I'm doing my own makeup. And yes, that's one of my favorite hobbies. And lastly is filming or making a YouTube videos. This is also one of my most favorite hobbies that I do. So lastly, let's move on to the last part of this 1 minute video of mine. And the last part is, what do I vlog about? I do vlog about beauty, of course, because that's on my channel. And I always do makeups, and that is beauty. And lastly is lifestyle. I do vlog about beauty and lifestyle videos. Bitin ako kay Gwyneth. I like to know more about her. Yeah. That's Gwyneth. Ganda. Sorry ah, baka nagkakamali po kami ng ano, pagbasa ng pangalan. Gwyneth sabi. Gwyneth, yeah, Gwyneth. Yeah. Gwyneth. That's 1 minute video of Gwyneth. Yeah, medyo nabitin. Although tama lang, parang 59, parang 1 second na lang, 60 minute na eh. 1 minute, 1 minute na eh, 60 seconds na dapat. Mahihain siguro si Gwyneth.
yun na, medyo napansin nga namin, parang mahihain yata, diba? I think, kailangan niya pang mag-develop. Sabi nga natin, develop pa na yung style of vlogging, diba? Practice lang yan, Winnet. No? Ay, practice lang natin ano yung gusto natin talagang i-communicate, diba? Tsaka ano yung gusto nating style talaga in vlogging. Mm-hmm. Yeah. Since beauty kasi, no, parang medyo femme. Yeah. Palabing, gano'n. But then, ano, for this challenge, we invite you to go beyond doon sa usual, no, sa usual ninyo. Kasi, if we do not explore, we will never know what to improve. Yeah. Oo. Na kaya pala natin ganito, ganyan. I-stress pa natin. Baka meron pang pwede. Pwede pa magawa. Parang creatively, paano pa natin mapapaganda, ma-upgrade yung way natin of vlogging. Pero basically, maganda naman eh. Diba yung ginawa ni Gwyneth, and since it's about beauty, minsan lang, parang may mga gusto lang siya sabihin na nauulit-ulit. Remember, this is 1 minute video. Kung if you have the luxury of time, okay lang, no? Minsan nauulit. Pero kung 1 minute video yan, dapat napag-aralan mo talaga ano yung sasabihin mo eh. Diba? Part by part. Para masabi mo yung pinakamit o yung mga importanteng parts ng sino ka ba talaga. Diba? Kaya medyo, sabi ko nga, medyo nabitin kami. Medyo yung some information, parang siguro hindi mo lang nasabi o hindi mo pa napag-isipan mabuti, eh, hindi mo nasabi. Yeah, yung iba mahihain talaga. Yeah, mahihain. Pero I believe, kaya tayo nag-vlog, di ba? Kaya tayo nag-join dito sa VlogStar na ito. Kasi gusto natin ma-develop. Di ba? So, we understand that. Yung pinili naman namin kayo, we don't expect na, magagaling na talaga itong mga to. We don't expect naman yan. Pero since nakita namin yung willingness nyo to learn, kaya sabi namin, oh, sige, pasok, di ba? Gusto naman matuto eh, di ba? By the way, ano, hindi lang po basta kami yung makukuhanan nyo ng dagdag na kaalaman, even sa mga kasama natin. Mm-hmm. Even sa mga kapwa nyo vloggers, makakapulot po tayo dyan. Kaya we again, learn. Yeah, we learn. Kaya from sabi ko, we encourage you na panoorin natin yung how, yung habang binireview natin, doon sa mga susunod na challenges natin, habang bibigay ng comment yung ating mga judges, mga panelists, di ba nasasabi yan, kayo din nakaka-pick up. Uy, oo nga, medyo kulang pa rin ako doon, ha? Pwede kong idagdag yan, pwede kong gawin yan. Di ba? Okay. I think na narinig rin natin, ano, we know about yung kanyang experience to yes. And I believe nasa ano ni ano yan ni Gwyneth yan, gusto niya matuto, and we're here din naman, not kami, magkakasama support. Tayo to support. Kaya mo yan. kaya mo yan. Okay, moving on. Angelique Kaina, let's watch. Hi guys, I'm Angelique Kaina, welcome to another video, and now let me share to you my story. I'm 21 years of age, graduated at Laguna University with a degree of Bachelor of Arts in Communication, matched singer, songwriter, and a little bit musician. So, nag-decide ako mag-vlog kasi hilig ko talagang humarap sa camera. Tapos, college kasi ako, nasanay ako sa production. So, nakatrabaho na namin yung mga ibang mga artista. Vlogging since April 20. Yes, mawala. So, ang mga ina-upload ko sa YouTube channel ko, mga tutorials ng ukulele, kalimba, and guitar. And also, I do cover songs. So before I end this video, all I can say that my life is all about music. See you next week! Sana nagpakita siya ng kumakanta siya. Sorry. Yeah. Bitin ako sa huli. But then, tama yung ginawa niya for this challenge. Iba-iba siya nung ano, kahit naglalakad lang siya. Pinakita niya may movement, ano. Why kailangan gawin yon? Kasi it breaks the monotony. Diba? Konting, ano lang, konting ikot lang, ganyan. It's some, ano ba, movement. It moves the story forward. Yeah. Yung pagiging dynamic. Mm-hmm.
nung ano, isipin mo, no, kahit 1 minute lang yan, parang ikaw 1 minute nga lang yan eh, di ba? Pero bakit parang kailangan ganito, ganito? Wait, balikan mo si Nas, balikan natin si Nas Lily kung paano niya ginagawa, pero gaano ka-engaging yung ginagawa niya. Mm-hmm. But anyway, isang napansin ko, medyo yung, again, yung audio, no? Lalo na pagdating doon sa voiceover, parang lumalakas masyado yung music. Yung, parang nasasapawan yung voice, yung sinasabi. Yung nakikinig, yung viewers natin, gusto yung marinig kung ano yung sabihin eh. Diba? Kung nasasapawan siya nung yung sound o nung music, diba? Medyo nawawala yung focus. Diba? Parang yung story mo, napakaganda, parang simply because nasapawan siya ng music, nawawala tuloy. So yung essence ng gusto mong sabihin, yung story, nawawala din. So hindi na makasunod yung viewers mo. Ako rin, yung ending, sana mas ano, bumalik ka doon sa vlog, sa camera, on cam na ano. This is for all, no? Hindi lang. Kasi marami akong napansin na ganito sa mga qualifiers na ginawa. Be ano of your headroom. Yung headroom ninyo. Oo. Merong part na sa shoot ni Angelique Kaina. Medyo masyadong mataas yung ano niya, headroom niya. And kung mapapansin mo, sana kung meron siyang gustong ipakita sa taas, okay lang. Pero kung wala, medyo yung tamang headroom. Dito meron kaming ano eh, meron kaming intentional yan talaga. Meron kaming konting iniiwasan. Kaya ganyan yung headroom namin. Pero babawiin yan doon sa background. Diba? So again, doon sa mga vloggers natin, mga qualifiers natin, be aware of that headroom. Well, technically kasi tinuturo po yan doon sa cinematography part. Diba? Kinds rule of shots. Yung rule of thirds natin. Kinds of shots. Ganyan, diba? Composition. Angling, di ba? Kailan ginagamit itong shot na ito to tell the story, di ba? Yeah, kahit what kind hindi, of shot? Yes, kinds of shots. Well, hindi natin didiscuss na yan. Again, sinasabi ko dun sa ating advance na lesson yan, ituturo. Mm-hmm. Okay? Pero aware, madali lang naman yan eh. I-adjust lang natin. Tignan, maging ano lang tayo, aware lang tayo na, oops, teka, ang taas ng aking headroom. Diba? I-adjust lang natin ng konti yung camera. Okay? So, I like to give her a good, ano, for her presentation, way of delivery niya is good, performance is good, and yun lang, kina po sa huli, no? Yeah, pero, yeah, tama yung sinasabi mo. Storytelling is good, yung way of vlogging is good, yeah, nakuha mo yun, no, yung hinahanap namin. Even yung changing of location, di ba? Kung pacing, paano mo ginamit yung okay. Pacing mo. Ilang medyo, audio. Sinasabi ni Direk kanina, medyo nakapus lang tayo sa huli. Mm-mm. Di ba? Kasi sa huli, guys, remember, yan yung pang call to action natin, di ba? Dapat mag-iwan tayo ng impact. Yun yung natatandaan. Yes, yung impact. Yung pang-ending mo, di ba? Pang-ending na. Iyak ka ba? Okay. So one more for this batch, this is for this batch. Yeah. Pero babalik ulit tayo for another batch. Yeah. Okay. Alan James, ano? Calibo. Meet me. Yes, me. Hi, I'm Alan James Calibo, 21 years old. Pero di halatang 21. I'm currently a student taking off Bachelor of Secondary Education. Major. Hoy! Noe dies oi sige. Pero labas sa pagiging estudyante, mahilig ako gumawa ng mga short films kagaya ng napanood nyo kanina. Pero basic nga lang. Parang may nakalimutan talaga ako ngayong gabing ito. B-roll! Pinapagawa nga pala kami ng B-roll. Buti na lang may kape ako dito. Let's do this. Anyway, so kung nabiti ka sa channel na to, just go to check my channel and I uploaded different kinds of comedy video but inspirational. So 1 minute na, God bless you all. Sayang. Nabiti na. Sayang, nabiti na ko. Yeah.
Magaling pagkaka-deliver niya. Magaling, magaling yung styling. I love yung way niya kung paano niya tinetel. Tapos the humor. Diba? Kaya lang medyo nabitin ako dun sa story. Nabitin ako dun sa story. More about him. Yeah, yeah. Not about his channel. Yeah, more about, sana more about you, not about your channel. Another thing is yung B-roll. Let's be clear with that. Yung tinatawag po natin na B-roll is yung insert o yung ilalagay mong visuals. Yung B-roll is more of the visuals, video man yan, picture man yan, na nagre-reinforce doon sa sinasabi natin. Diba? So, nagsasalita ka, kung voice-over man yan, or sinasabi mo talaga in front of the camera, tapos papasok pa, pero may kinalaman doon sa sinasabi mo. Okay? To reinforce na yan. Diba? To give more emphasis para bang mas maklaro, mas maging malinaw ano yung gusto mong sabihin. Kaya tayo nagpuput ng biro. Meron kasabihan niya, show than tell. Yes. Meron ganun. Pwede rin hindi mo sinasabi, walang words na naririnig, and yet, yung nakikita mo, yun na mismo ang nagsasabi ng story. Diba? Visual storytelling. Visual storytelling. I remember pala, no? What's that? Yung multi-intelligence? Mm-hmm. Diba? Multi-intelligence. Yung itinuturo sa multi-intelligence is using different ways of learning. Different ways of learning. So, dito, meron ka na naririnig, may nakikita ka pa, kung meron ka pang subtitle dyan, mas lalo. Using different senses, yun. So, using different senses na pwede nating gamitin para habang tinitel natin yung story, habang pinanonood tayo. Kung pwede nga lang ipaamoy natin, di ba? Yung ating ginagawa, kagaya nung kape kanina, kumaamoy. But then, there are ways na yes, hindi naamoy, pero habang tinitel mo yung story, parang as if na naamoy mo o natitikman mo mismo yung pagkain. Memory. Yes. Memory na. May mga ganyang storyteller na how they effectively tell. Parang natatakam ka dun, yes, sa... Yes. Diba? Tinitel lang yung story, pero parang as if na, oh, parang nasa harap mo at natitikman mo at naamoy mo. Yeah, yeah. Well, again, maganda yung way. Yung ano ni... Alan. Ni Alan. Yung ina-expect kasi namin, you will tell more or you will tell about yourself. Diba? Isasabihin mo, ikukwento mo yung buhay mo. What pero do you it's do? more of your channel ang naikwento natin. So, ano yung basic points na na-cover natin, ano? Yeah. Storytelling. Talaga is king. Okay? Storytelling. Make use of your 1 minute. Yes. Make use of it wisely. Yes. By preparing what you wanna tell. Yeah, yeah, yeah. Importante, napaka-importante po nun yung pag-prepare, the pre-prod part. Pre-prod, outline mo na yan, yes. Beginning, middle, end. Yeah, nakaplano ka na yung mga location mo. Yes. And if mag-miss o mag-fail ito, saan ba ako, anong fallback ko, di ba? And siguro talagang yung discussions kasi natin, ito lang yung way talaga natin to communicate things. Yeah. And even yung instruction, ano, watch po at intindihin natin kasi yung mga maliliit na binibitawan natin instructions doon counts, okay? But thank you so much for giving your best. Yes, you know? Yes. But we know that you can do better than this. At the end of these challenges, ganun, I really want to see every one of you na ang gagaling talaga ninyo. Yeah, yeah. Actually, that's one of the objectives naman itong ginagawa natin. Not just the contest. Of course, yun ang nag-spice up eh. No? Iba pa, okay, contest ito, o kaya parang bang yung mga challenges pag nagawa namin yun, we will learn more. Of course, yun ang objective, matuto tayo, madagdagan yung kaalaman natin. And we believe, kaya kayo nandito is because gusto nating madagdagan yung kaalaman natin. Another thing, yung sinasabi natin, again, napipreempt naman, ano? Yung isang learning, isang lesson na po natin dito is yung find or develop your own style of vlogging. Ano ba talaga yung way of vlogging mo? Ikaw ba eh humor? Ikaw ba eh drama? Ano ba talaga yung gusto mong way of, ano, doing your vlogs? Actually, merong ano, gusto kong i-share kasi
usually may mga experimental, di ba? Mm. Na, ay, gusto ko mag-develop ng bago kong style. Pero before you do that, you have to watch the others. You should learn the rules na before breaking it. Yun yung isang ano natin, eh, tama sa yun. Filmmaking. Tama yun. Kasi, oo, you want to experiment on films, ganyan, ibang ano. But then, you should first learn ano yung mga kailangang rules, technical rules, in storytelling, in filmmaking, gano'n, before you break them. Yeah. Hindi naman yun eh. Yeah, yeah. So, ibig sabihin pwede i-break? Pwede naman i-break. Basta alam basta mo kung paano. Alam mo yung message mo. Alam mo yung message mo, fits that. That totoo po yan. Alam nyo, pag nagtuturo kami ng filmmaking, there are a lot of things na na-impart namin na nakikita naman sa, oo nga, ginagawa ko mali pala yun ah. Mm-hmm. Diba? Pero, sinasabi din namin na pwede mo namang gawin. Mm-hmm. Basta alam mo yung basic, paano mo siya i-break. Mm-hmm. Diba? So, alam mo dapat yung basic and how you can go around that basic, mm-hmm, pero magagawa mo pa rin effectively kahit na break mo. Mm-hmm. Yun. Okay? So much of that. Matuturo po, mapag-aaralan po natin yan doon sa ating mga advanced classes. No? Later, we will invite you doon sa mga advanced classes natin. Yes. Ha? Yeah? Thank you for watching. Yeah, thank you for watching and paano natin? Abangan natin yung susunod, mm, no? Kasi marami pa, no? We just got 20 pa lang yata yung review natin. We have about 89 yata or 90 yung nag-submit, di ba? So, we have about 70 pa. Marami-rami pang batches. So, ito pa, yan. Nakikita nyo. Dami-dami pa. Nag-pick natin. So, okay. So, thank you for your time and see you again next time. Bye-bye!